Alright, so great morning everyone. So nandito tayo ngayon sa gate ng La Primavera Residential Estate. So as you can see at my back, yan po yung kanyang main entrance. Alright, so ito po yung nearest landmark ng La Primavera. So ayan, tapat siya ng San Miguel Corporation. So and then paglabas nyo ng La Primavera, ayan, dito na yung mga commercial establishments. Yan, meron din na dito to, BDO. Yan. Yan, Skin by Dr. V. Then mga kainan nandito na. Yan, meron din Dole sa taas. Yan, karamihan restaurants and mga offices. Alright, so ito naman po yung kanto papasok ng La Primavera. Pinaka nearest landmark na po niya is yung San Miguel Corporation. So papasok pa lang, may mga commercial establishments na, and then mga kainan, then meron din hotel dito sa likod. So malawak yung kalsada papunta, going to the site. Actually before, meron na din ako naging previous vlog for this subdivision, no? Yun nga lang, before kasi nasa mas mura yung price natin per square meter before. Kaya since sabi ko nga, yung real estate pataas ng pataas yung presyo, kaya kailangan nating gumaulit ng panibagong vlog. So yan, we're about to turn left. Okay, so para makita nyo yung gate ng La Primavera. So ayan, yan po yung gate ng La Primavera. Napupuntahan natin ngayon yung mga tigto 216 square meter, 409 tsaka 644 square meter. Tara, pasukin natin yung mga available na lots na binibenta namin as of now. Tara. Alright, so tara, pasukin na natin yung subdivision. So dito tayo ngayon sa main road ng subdivision. So dito sa main road, mas malalaki yung mga cut ng mga lots. So meron na 300 to 500, mga ganun usually naglalaro yung mga price range dito sa main road. Pero since malalaki yung mga lots dito, konti lang yung nagpatayo. So as of now, parang nasa dalawa or tatlo pa lang yung nakatayo na house dito. Pero as in sobrang laki talaga. Ayan, ako tulad niya, no? Dapat nakatira yan, pero sobrang laki. Parang ano yata yun, nasa 3 or 4 lots yung sinako. Yan, pakita mo tabi, yan. Ito, available din yan. Ayan, available din yan. Main road na yan. So yung sukat nun is nasa 828 square meter. So 828 square meter po yung sukat nun. Then before ka makapasok ulit, meron ka ulit isang dadaanan na gate. So tara, yun nga, nakatiwan tayo ulit ng ID dito sa gate. So sa safety and security ay magiging problema, kasi before ka makapasok sa mismong subdivision, sa phase 1, dalawang gate yung madadaanan mo. And then, ito, yan. Ito, yan, corner lot din po yan, it's 644 square meter. Wait lang ha, paparada ko muna po at bababain ko. So main road pa rin tayo, pero ito nasa phase 1 na tayo. So corner lot kasi siya, kaya malaki yung lot area niya. So ito po, bumaba ako para ma-appreciate lalo itong corner lot na to, 644 square meter. So ito siya. Ayan, meron siyang mohon na dito.
Wala lang siyang moon banda dun sa gitna. Ayan. Ayan. Banda dyan. And then hanggang dun sa may poste. Ayan. Ayan yung kanina o, yung sa main road na nadaanan ng malaking bahay. So, ito yung 644 square meter. Then, yung paligid ng property. Malalaki din bahay yung mga nakatayo po dito kasi dito sa inner faces naman, inner face ng La Primavera, mayroon 180-195 square meter dito, pero yung iba, two lots yung kinukuha. So, ayan lang yung gate. So, ayan yung 644 square meter. So, hanggang dito sa may puno. Ayan. So, facing ano siya? Facing west. Afternoon sun siya. So, ayan. Hanggang dito siya. And then, hanggang dyan, dun sa kanina, dun sa may, malapit dun sa sasakyan. So, ito po yung 644 square meter. And then, iikutin pa namin yung mga ibang lots na available as of now. So, ito po rin yung 644 square meter. Kahilera nito, meron pala tayo ditong isa pang 416 square meter. So, pang lima siya from corner. So, yun yung corner first. And then, second lot. Ito naman, mga tigpo 416 yung cut. Third lot. Okay. And then, ito yung fourth lot. Yun yung fourth lot. And then, sumunod, yun na. Ito yung 416 square meter. Ayan. So, pagmula dito sa poste, hanggang dun na sa bakod ng kapitbahay. So, may nakatayo na, may kapitbahay na, kung sakaling ito yung mapili. 416 square meter. Sa atras akong konti para ma-appreciate ninyo. So, ayan. Ayan, magmula dun sa poste. Hanggang dun na. Sa bakod nung katalikuran na bahay. Tapos hanggang dito na rin. Dun sa edge nung bakod neto. And then, paligid. Ito yung paligid ng property. Ayan. And then, yan na po yung clubhouse. Yan yung clubhouse ng subdivision natin. And then, parks and playground. And then, nandyan na rin yung swimming pool. So, tara, ikutin pa natin yung mga ibang lots. So, mayroon pa pong isa dito, dun sa hilera. So, ito yung 416 square meter. And then, busog lang tayong konti. Mas malapit sa clubhouse. So, second lot from the corner. So, yan. Itabi mo na banda dyan. So, yan pa rin. Nakaharap pa rin po tayo sa clubhouse. So, wait lang. Bababain ko lang. Ayan. So, eto. Bumaba ulit ako ng car. So, eto naman yung 390 square meter. So, hagmula dyan sa poste. Yan. Yan. Padiretso dun. And then, dito. Hanggang dyan sa edge nung bakod nung isang bahay na corner na to. So, hanggang dito siya. Ayan. So, ayan siya yung dimension niya. So, yung dimension niya makikita natin sa title. So, request tayong copy ng title para makita natin yung dimension kung ilan yung width and length niya. So, ayan. So, ito yung 390 square meters. Yung mga prices po, ibilalagay na lang namin sa description below. Kaya po hindi ako nagbabanggit ng prices. Baka yung price natin for today, iba na after mga few months. So, at least kung nasa description lang siya, ma-edit po namin siya dun sa description. Kasi yung voice pag na-record na, hindi na po natin mababago. Kaya yun po yung reason. Kaya hindi namin sinasabi yung price. Nasa description na lang below. Check nyo na lang po. So, ayan again. Ayan po yung ating clubhouse. And then swimming pool, parks and playground. So, ayan. So, ito po yung phase 1 ng La Primavera. So, actually magkakaroon pa po ito ng expansion. Yung phase 1, medyo maliit lang siya.
Pero yung phase 2 na bubuksan, nasa 65 hectares, bigger than this one. So ayan po yung ating clubhouse. Yan. Then meron pa palang isa dito, yung 287 square meter. Katabi siya mismo nung clubhouse. So ito naman yung paligid nung 390 square meter. Ayan. So, medyo nakakahingal lang. Napakainit. Kasi, ano po ito? April po ngayon. Summer dito sa Pilipinas. Alright, so ito yung 287 square meter. Ang orientation niya, facing east. So, morning sun po siya. So, itong mismong lot na to, katabi nung newly constructed house na to. Ito yung 287 square meter. So, katabi siya mismo ng clubhouse. Ayan. So, syempre, may advantage siya malapit sa clubhouse. Disadvantage din, syempre, pag may clubhouse, pag may party, ayan, medyo maingay. Yan yung paligid naman ng property. Ayan. So, ngayon, kung manonood kayo dun sa mga dun sa previous vlogs ko na video na rin natin tong La Primavera, makikita niyo yung pagkakaiba na dumami na yung mga nakatayong bahay ngayon dito. And so puntahan natin pa yung ibang block. So ayan yung kanina, 287 square meter, katabi ng clubhouse. And then puntahan pa natin yung iba. Yeah. Diretso lang din. Yan, diretso. So kinagandahan dito sa La Primavera, makakapag paggawa kayo nung sarili nyong design. Kumbaga, kung gusto yung home bodies inspired na bahay, pwedeng-pwede yan dito. So kailangan nyo lang magpa-approve ng plano ng bahay nyo na ipapatayo, and then you're good to go with your trusted architect. Yan, dito banda ba? Diretso pa dyan. Op, yeah. Punta na tayo. Biglang. So, bababain ko muna ulit para ma-appreciate natin. So, dito, meron tayo dito dalawang 216 square meter na adjacent to each other. So, 216 and then 216. So, total of 432 square meter. Then, dito, meron tayong cul-de-sac. Yan, 234 tsaka 409 square meter. So ayan, dito banda yung 409. Okay, dyan yung 409. And then dito yung 254 square meter. So ito yung 254 square meter. And then dun naman yung 409. So cul-de-sac lot sila, kaya medyo irregular cut. Ayan, so puntahan pa natin yung mga ibang lots. Ayan o, so makita nyo, napakarami ng bahay. Mayroon din ako naging client banda din dyan. Ayan, nagpatayo na rin siya ng house. So ito yung mga cul-de-sacs natin. Diretso natin yung tripping. So puntahan naman natin yung isang 326 square meter and then 219 square meter. Ayan. Actually, pangalawang lot lang siya from this corner. So, ito yung corner lot. And then, yung sumunod na lot. Yun na. Sige, banti mo ba? So, ayan. Ito. Oops. So, ayan. Ito yung 326 square meter. Second lot from corner. So yan. Alright, so ito yung naman yung paligid nung area nung lote. So ito, kung maalala nyo rin tong lot na to, diba? So na-listing din po namin yan before, nabenta natin ng mura before, pero syempre iba na yung presyo ngayon. So hindi na natin mababalik yon. So yung nabenta natin na yon before is 180 square meter.
So ito din na ano na to. Hindi ako nagkakamali, ito din yung lot na nabenta natin dun sa client namin na newlywed dati. So yan, hindi ko na ganun maalala yung block and lot. And then so yan, nandito na tayo. Oops. Yan. So nandito na rin banda yung 219 square meter. Oh, I guess hindi ko na pababain. Sobrang init, guys. Summer po ngayon, late lang. So ayan yung 219 square meter. Alright, so tara, lumabas na tayo sa subdivision. So ito yung paligid naman niya. So so far, ano na po yung medyo natitipuhan niya na size ng lot at saka location ng lot. Alright. Lumabas na tayo. So kailangan niyo lang sundan yung setback na sinet ng subdivision, the rules for the rules and regulation, which is usually kapag ka single detached yung papatayo nyo, yung setback natin is nasa 2 meters. Okay, then kung corner naman, from the kalsada dapat 3 meters yung setback. So babalik muna natin yung ID na iniwan natin kanina kay kuya. Then, lalabas na tayo. So, yun nga. 2 meters yung setback sa likod and dyan, then sa dalawang sides. Then, sa harap, 3 meters. Ayan, palabas na po tayo. Tapos na yung ating tripping. Ngayon yung napakalaking bahay. Nahagip nung camera. So yun, kung gusto nyo makita in actual itong mga lots na binibenta namin, wag po kayong mahihiyang mag-message sa mga numbers na nasa baba, or message nyo po kami through our Greatland page, greatland.ph page, para sa mga karagdagang information. Dalawa yung iniwan natin ID. Isa pang bahay na malaki na nahagip din ng camera. So yan, so that's it for today, guys. So see you soon. God bless. Bye.